Noon, sa unang amo ko, mahirap ang buhay ko, sobrang hirap. Hindi mo alam kung ano mangyayari sa araw-araw. Bata ang trabaho ko noon, hindi ganitong magluto. Nakakatakot. Doon nasusukat yung aking pasensya sa mga bata dito. Sa totoo lang, mahirap talaga alagaan yung mga bata dito. Sobrang hirap. Alam mo yun? Ang titigas ng mga kukote. Kung didilatan mo ng mata lalakihan mo, susumbong ka sa magulang. Kung ano-ano nang sasabihin ng mga magulang na kung ano-ano ganyan-ganyan. Pag-iinitan ka na. Kaya hanggat maaari, doon ka na lang sa salamin umarap. Dilatan mo na lang ng mata ang sarili mo. Huwag na lang doon sa bata. Kasi ang mga bata dito, sobrang kulit. Hindi mo maintindihan kung saan nanggagaling yung kakulitan eh. Hindi mo maintindihan kung saan nanggagaling ang mga kalukuhan ng mga kabataan dito. Basta grabe. Doon talagang sinukat, umabot na ng dulo. Umabot na sa dulo ng buhok ko yung pasensya ko sa kanila. Malapit na maubos. Pag lumabas na yun sa dulo ng buhok ko, maubos na talaga yun. Mahirap. Lalo na pag magkasakit sila. Mga bata. Yung pagod ka na sa buong araw na kakakuskus, kuradang-kuratsa sa lahat ng mga gawain sa loob ng bahay. Na sa'yo lahat. Akala mo ikaw na ang may-ari ng buong bahay. May-ari sa lahat ng linisin. Tapos kinagabihan, itatabi pa sa'yo yung bata. Diyos ko, napakahirap. Paano ang bata na yan? Pagod ka sa trabaho ng buong araw. Hindi mo mamalayan kung paano. Mag-uras-uras ka pa na gisingin mo pa yung bata. Painumin mo ng ganitong oras ng mga gamot na yan. Samantalang, yung dalawa doon na mag-asawa, nag-enjoy sila sa buhay nila. Tapos ikaw dyan, hirap na hirap na buong araw. Tapos kinagabihan, hirap ka pa rin. Buti sana kung yung ama ng bata itabi din sa'yo. Joke lang. Ganon, mahirap dito mag-alaga ng bata. Sobrang hindi maintindihan ang mga gali ng mga kabataan dito. Hindi ko lang alam sa iba, basta yun ang karanasan ko ng kabataan dito. Napamahal na rin yung bata na yun sa akin. Kasi sa tagal ko pa naman doon sa una kong amo, 1 taon at 2 buwan ako doon. Kinasusukuan ko lang doon. Yung bata na yun, malingat ka lang ng kaunti. Ando na sa kalsada. Oh, ay mapaanong bata doon sa kalsada, di patay ka. Kasi ang gate nila palagi bukas. Oh. Tapos, siyempre, ang bahay nila, andito, tapos dyan kalsada na. Nagkakatakot. Bigla na lang lumabas yung bata. Di mo malayan kasi may gagawin ka pa. Oh. Kaya minsan, pinapasan kong bata na yun. Sobrang takot ko. Pasan ko palagi. Minsan tinatali ko pa sa katawan niya. Katawan ko pala. Ganun. Wala sila araw-araw. Mag-asawa. Kami lang ng mga bata. Pero mahirap. Lahat ng diskarte magagawa mo. Wala akong cellphone doon, wala. Kakatawag lang ako siyang busy 1 buwan. Gamit ang cellphone nila. At sandali lang. Hindi talaga yung wala kang kalayaan. Nandiyan pa sila, bantay sa inyo habang kausap ng mga mahal mo sa kinabuhi. Ganun, mahirap. Pero tinitiis ko. Ngayon, hindi ko na talaga natiis. Araw-araw ba naman doon magpasampasan ako ng carpet, kala mo ang gagaan, kabibigat. Ilalabas, kahit lalabhan. Dahil maya-maya tapon ng juice, tapon ng soft drinks, tapon ng gatas, kung ano-ano na lang itatapon. O, hindi mo lalaban yun. Mga mo'y ambot sa imo ang loob ng bahay. Kailangan labhan. Kinabukasan, lagay na naman, kay tuyo na.
Gayon din naman ang nangyari, paulit-ulit na lang. Hala, pasan ng pasan. Ginoo ko. Tapos, di na talaga nakayanan kasi bukod sa ganun ang buhay ko. Walang mais na kain. Walang mais na tulog. Lalo na pag pumunta kami sa, sa nanay ng, doon sa lula ng bata. Ganun na lang, para mahirapan ako sa mga nanay-nanay na yan. Daming nanay-nanay dito. Tapos, doon sa lula ng bata kasi sa loob ng isang linggo, linggo-linggo kami pumupunta doon kapag wala na pasok. Huwebes ng hapon, nandyan na, pasang-pasa ng mga bag dyan. Mga gamit, ang dami-dami na akala mo isang buwan kami doon sa lula ng bata. Saglit lang. Tapos pagbalik, ganun pa rin ang nangyari, ganun pa rin ang pasan-pasan. Punta kami ng Sabado, Huwebes ng hapon. Balik kami ng Sabado ng hapon kasi Linggo may pasok na naman. Linggo may pasok dito eh. Tapos ngayon, sumuko na talaga ako pag nandoon kasi sa lula ng bata. Puro trabaho doon. Tapos kakain doon, alam nyo. Kakain kami sa sa isang planggana, tayo ka lang. Kain sila sa ganito, kalaki. Kita yaw. Ganito ang kainan nila. Kalaking plato. Yan, mag-ikot sila lahat sa buong plato. Nakaikot sila. Katapos nilang kumain, tatawagin na kami. Kasi kami na naman nakakain. Ganun ang buhay ko doon sa una ko amo. Ngayon, pipikit na lang kami. Habang sinusubo namin yun. Kasi pag hindi kami kumain, magkakasakit kami. Sobrang gutom namin. Kahit ginagawa kaming aso, kaya baboy, yung pagkain ng matira-tira, ayos lang. Minsan pag hindi na talaga kaya yung mga tira-tira nila na sobrang dugyot na talaga, doon kami sa kaldero, mangungutkot kami doon na tutong. Tapos, sige, kasi hindi pwedeng magluto ng pagkain doon, bilang yung itlog. Pati mantika bilang. Baka pati asin bilang din. Basta yung itlog bilang. Yung mga manok bilang. Lahat ng nasa rep bilang. Hindi ka pwedeng magsikreto-sikreto ng luto. Kaya ganun, mahirap. Hindi ko na nakayanan, ganun pa rin ang nangyayari. Yung bata lumalabas pa rin. Ngayon, pinapatingnan mo sa kanila kasi kunyari kakain ka. Kaya kunyari maglabas ng sama ng loob sa palikuran. Ngayon, nandun na ang bata, ikaw ang sisihin. Samantalang pinaalam mo sa kanila na pakitingin muna at ka muna doon, nagagawin ka muna sa palikuran. Ganun. Wala. Sabi ko, ayoko na, suko na ako. Bata na yan. Wala ang problema ang trabaho kasi bata na yan. Natatakot na ako, sabi ko. Tapos minsan, nandoon pa sa hagdanan. Nagbaba na siya. Diyos ko, marunong na ako sa pintuan. Siyempre, hindi mo naman matignan palagi kasi may gagawin ka pa. Maglinis, ano dyan, maglaba. Ano pang mga plansahin, mga laba. Ano pa lahat na sa'yo. Linis ng mga kwarto, mga sala. Tapos malingat ka lang ng sandali. Bilis ang bata na yun. Hindi na, tawa sa hagdanan. Tapos ikaw, mamatay-matay ka na sa kaba. Kaya hindi ko na nakayanan yun, kaya umalis ako doon. Hindi ko na nakayanan. Yan, umalis ako. Dito, pinadpad ako dito. Luto naman. Sabi ko, hindi ako marunong magluto. Kahit sinaing sunog. Pero po, ito ang ibibigay sa akin ng Diyos na trabaho. Sige, tatanggapin ko at mamahalin ko. At least walang bata kasi takot na ako sa bata. Inaantok lang ako kaya natagalog ako. Ito, naghagpat ko upuan dahon sa gunoy. Ilo na lang yung tanan.